Jadi, tara. Hoy! Mak na. Ito, yung pagdadalaman ko ng tilapia. Sayang. Yan. Ito magkano ka na naman tilapia. Ano man salwa ning naluto? Magkano nga tas pudar? 8 pesos. 8 pesos siya yung kai, yung aptas. Eh sa akin alakang panyaling ngasan. Tita ko po siya mga kadiskarte. Ito po yung ano niya, sideline tangkong sa yung isang ganito, siguro dalawang bentahan, 8 pesos. Bali meron na siyang 16 pesos. Nangangampun yung mga pulubi dito. Nala ba? Nangangampun yung mga pulubi dito sa Kabuligo. Pulubi. Mga kadiskarte si Pogi, kapatid ni Renzo. Nangunguha din siya ng kangkong. Para may ano, Dar? May pamasain ng pag-eskwela. Ang eskwela, no? Makapilang kayo bupong tali, Dar? Yung... Ay, nanarahan mo pa. Akwaya po dinalan? 50 times 8. Mga 400 na ka rin po na. Tapos ba ng kerdalon? At tinaypin ba kalipogi? Nege. Nagpa-practice. So, kala mo, pro? Yan si Popoy. Poy, oh. Shoutout mo yung mga fans mo. Si Teddy. Punta natin si Teddy mga kadiskarte. Nagpaiwan dito sa puno ng ano. Sa may lilim. Pag naiinitan to, pupunta sa ano, sa malamig na lugar. O kaya nagbababad sa tubig. Teddy, hindi ka. Kausapin mo mga fans mo. Hello, ama. Ako po si Teddy, ama. Isnabero, si Popoy, napaka-loyal din ni Popoy. Laging naabuntot kung saan ako pumunta. Tara na, let's go. So, hanggang dito muna mga kadiskarte. Pinakita ko lang yung view dito. Ayan, tahimik, payapa. Ayan, may kuliglig. Shoutout sa'yo, paro-paro. Ano, RD? Game na? Nagpapatulong tayo kay RD. Wala siyang wala siyang ginagawa. Bigyan ko na lang siya ng pambili ng mamaya. Pambili ng tinapay. RD. Lamig ng tubig. Ay. Ano pa yung chinelas? Tingnan muna natin tsinelas dito. Yan. Diyan kayo muna. Yan mga kadiskarte. Unang pitas. Ganito. Dito. Yan Pangalawa. Yun ang taba ng kangkong. Ayan. Yun. Nakatatlo na. So, magpapabideo na tayo kay RD para mas madali. Para makapagluto na tayo. Guys, ito po si Teddy guys. Kinuha ko na siya. Bitawan mo siya. Yan. Diyan ka lang, Teddy. Puy, gani ka! Ay, napakasarap ng panahon ngayon mga kadiskarte. Malamig guys. Si Teddy niya mamaya magbababad. Smile ka, Pen. Shoutout mo rin viewers mo. Poy Popoy.
So, bali yung lulutuin po natin ngayon, Shanghai, patitikman natin kay Ardi. Tsamba-tsamba lang po yung mga kadiskarte, alam niyo naman sa probinsya. Yung mahilig tayo mag-experiment, ika nga. Ano guys, kangkong fried rice. Oh, fried rice, gusto mo? Sige. Samahan mo ako pa, mas madali tayo mag-vlog. Sige. Tara, Okay. simulan na natin. Thank you, thank you. Ingat po kayo, God bless. Napakanyo ko mo kasi pagal-galgal na ba? Wah. Halitang kay lok-lok-lok yung babo, wala mo na kakay. Hey, Teddy pala, makababad na yun, ha? Ayan, yaman ni Mandilo na pen. So pandala na ba, bata mabilis. Makaren. So pandala para mabilis, bata makapang ano. Marano niya ka-ardi. Sige. Yakuha tayo may cameraman ngayon eh. Dapat ika mag-camera eh. Sige ako nga na ka. Mag-video ta nandito. Ayo. Dako me, shoot me kan eh. Dampakan niya ko mo kay Bab. Sige. Yung adobong kangkong pin na kanya man. Fried rice ba kaya? Maglaban nyo. Ako na kami guys, kami makapagluto. Pinaligo na rin ako. Hindi ko pa natapos yung kubo natin, mga kadiskarte. Mag-isa lang kasi akong gumagawa nito, oh. Ayan, oh. Ginawa ko lang to mag-isa, mga kadiskarte. Hey, Teddy. Lagyan muna tayo.
Red kanyaman. Ano pa magsya? Nakakapit ko kayo. Pwede. Nabap? Nandiyan ba dyan? Mapanasi. Nabap. The best. Nabap, the best. Hmm. Taman din ilog. Hindi lo aring bap. Hindi lo tam. Cuma ada dalam malam. Okay. Yan. May kayo muna kaya, finger muna mo. Tinggal ko yun. Ano? Yung gano'n na biyakin. Merienda. Pilang biya tara. Ano ba?